Di ba, tingin kayo sa akin. Di ba, ang sabing ganoon, tingin kayo sa akin. Di ba, ang sabing ganoon, sino ang napasaya mo ngayong araw na ito? Narinig niyo yung salitang ganoon? Sino ang napasaya mo ngayong araw na ito? Narinig niyo yung salitang ganoon? Sino ang napasaya mo ngayong araw na ito? So, dapat pala araw-araw ng iyong buhay, may napapasaya ka. At mga minamahal, in the book of John, chapter 4, verse 4, now we had to go through Samaria. So he came to a town in Samaria called Sychar, near the plot of ground Jacob had given to his son Joseph. Jacob's well was there, and Jesus, tired as he was from the journey, sat down by the well. It was about noon. Tuloy natin ang pagbasa. When a Samaritan woman came to draw water, Jesus said to her, "Will you give me a drink?" Ano pong ibig ko tukuyin dito bago tayo magwakas? Magwawakas na po tayo. Our service is almost done. Tanghaling na pa, yung mga alagad ni Jesus, sabi, "Lord, aalis muna kami, kukuha kami ng pananghalian natin." Ang ginawa niya, pumunta siya sa isang balon at iinom siya. Ganun ang inuman nung unang panahon. Pero nakita niya isang Samaritan woman. Ano ba yung Samaritan woman? Ito yung mga hybrid people. Ano yung sabihin ng hybrid people? Sila yung mga nalahian. Hindi sila purong Israelita. Nalahian sila ng taga-ibang bansa. Kaya para sa mga Israelita, nilalayo at nilayan mga kitongin niya. Ito yung Samaria, no? Ang mangyayari, imbis na dadaan sila ng Samaria, iikot sila. So para sa kanila, ang mga Samaritan people, mga talahian kayo, mga hindi kayo puro. No, parang mga kitongin niya, iniiwasan niya. Pero iba si Jesus. Ang iniiwasan ng tao, hindi niya iniwasan. Ang tanong nila, sino ang napasaya mo ngayong araw na ito? Diba yun ang tanong nila sa mundo? So dapat pala may napapasaya ka araw-araw. Ano mong ibig kong tukuyin dito? At ang sabi ni Jesus sa kanya, no? Anong sabi ni Jesus sa kanya? When a Samaritan woman came to draw water, Jesus said to her, "Will you give me a drink?" No? Humihingi siya ng tubig sa babaeng ngayon. At iputuli natin, paiklayin natin, no? Bakit ka manghihingi sa akin ng tubig, no? Lalaki ka, babae ako. Idagdag mo pa, Israelita ka. Samaritan woman ako. Anong ibig sabihin niya? Sa kanilang kultura, ang babae, hindi nakikipag-usap sa lalaki, ha? Sa kanilang kultura, ang mga Samaritan woman have no dealings with the Jews. Ganun-ganun sila. Pero bakit si Jesus, kinakausap niya yung iniiwasan ng marami? Mga minamahal, let us get involved or be involved in the lives of others. Kasi ano mo, pag ikaw ay isang tunay na Kristiyano, napakasabi tunay na Kristiyano, meron ka ng paki sa iba. Amen. Pag hindi ka Kristiyano, wala kang paki sa iba. Pero pag ikaw Kristiyano, meron kang paki sa iba. No? Kaya anong ginawa ni Jesus? Kinausap niya ang Samaritan woman. The Samaritan woman said to him, "You are a Jew and I am a Samaritan woman. How can you ask me for a drink? For Jews do not associate with Samaritans." And to cut the story short, inalok niya ang Samaritan woman ng ano? Ng trabaho? Hindi. Binigyan mo niya ng pagkain? Hindi. Ng negosyo? Hindi. Pinadaba ba niya yung Minister of Compassion na binaksyo? Hindi. Ang babaeng ito ay nagpakilala siya na siya ang Mesiya, siya ang tagapagligtas. Ang tanong ko sa iyo, ilan ang nadala mo ngayon sa gawain ng Lord? Ilan ang naliligtas mo araw-araw? Ilan ang nasisiyahan mo araw-araw? Hindi pwedeng wala tayong pakialam. Kung sila, nagnanasa silang may mapasaya araw-araw, dapat araw-araw may naliligtas ka.
Dapat araw-araw may nababahagi ng ang salita ng Diyos. Pinapakilala mo si Christ as the Messiah, the Savior. Hello? Hindi pa pwedeng wala kang paki sa iba. Get involved, be involved in the lives of others. Yan si Jesus. At alam mo, napakaganda. Shortcutin na lang natin siguro verse 39. Shortcutin natin yung verse 39. Tingnan natin. Alam mo, habang hinahanap nila yung verse 39, dito muna kayo tumingin sa magandang lalaki sa harapan. Tingin kayo sa akin. Alam mo, tuwang-tuwa ang babaeng ito. Sabi niya, lalaki ka, babae ako. Samaritana ako. Diyo ka. Binigyan mo ako ng panahon? Pinakasayahan mo ako ng panahon? Alam mo, tuwang-tuwa ang babae ito. Nagpakilala pa sa kanya si Christ na ang Misaya. Hello? May tao pa ba rito? Alam mo, wag ka lang magpasaya araw-araw. Dapat magligtas ka araw-araw. Amen? Tumulong ka araw-araw sa mga nangangailangan. Meet their needs. Pumanap ka ng mga hindi maligtas. Pumanap ka ng mga nangangailangan. Maglangho palagi mga sarili. Verse 39. Many of the Samaritans woman from the town believe in him because of the woman's testimony. Ito, tingin kayo sa akin. Nakalimutan ng Samaritan woman na ito na siya ay nag-iigib. Nakalimutan niya. Anong ginawa niya? Iniwala na niya yung kanyang balde. Tumakbo na siya. Pinuntahan ng mga kababayan niya. Hoy, hoy, hoy! Halik kayo, halik kayo! Siya na ba talaga ang Bisaya? Siya na ba talaga ang maglitas? Halik kayo, halik kayo! Alam mo, nag-stay si Jesus sa Samaria at ang daming naligtas. Alam mo, isang classmate mo lang ang maligtas mo. Maaaring isang classmate mo na iyan, magiging daan ng kaligtasan ng iba pang tao. Isang kapitbahay mo lang ang maligtas mo. Isang kaibigan mo lang ang maligtas mo. Maaaring maging daan niyan para magligtas ng maraming kaluluwa. Isipin mo, isang Samaritan woman, pakisabi Samaritan woman, is she a first class woman? No! Samaritan, idagdag mo pa. Siya ay isang babaeng mababa ang lipad. Bakit? Lima na ang naging kalibin niya. Pag nagsawa siya sa lima, pang limang kalibin niya, iiwanan niya ito. No satisfaction. Unang kalibin, iniwanan. Pangalawang kalibin, iniwan. Pangatlong kalibin, iniwan. Pang-apat na kalibin, iniwan. Pang-limang kalibin, iiwanan pa rin. Ganong kababa ang lipad ng babaeng ito. Pero pinadama ng Lord ang pagmamahal sa kanya. Alam mo ba na ang Diyos, hindi siya naghahanap ng mga first class people. Maganda kung first class people tayo. Pero kung tayo ay mga first class people with second class commitment, hindi yun ang kalooban ng Lord. Ang nais ng Lord, kahit na ikaw ay second class people, pero merong first class commitment. At tingnan mo ito, Samaritan woman at sa amagitan niya. So when the Samaritans came to him, they urged him to stay with them and he stayed 2 days. And because of his words, many more became believers. You see? Nagigilig po ako tayo. Ang daming naligtas sa Samaria dahil sa isang Samaritan woman ito. Ang tanong ko sa iyo, dumalo ko ngayon, ilan ang ninasamong makadalo? Maaring iba hindi nakasama, pero ilan ang ninasamong makasama? Ilan ang ninasamong mamaligtas sa araw-araw ng buhay mo? Hello? Sa mga taong nangangailangan dyan, ilan ang ninasamong tulungan? At ang sabi ng Biblia, blessed are the merciful, for they will find mercy in God. Mapalad daw ang mga mahabagin na nahabagan ng Diyos. Matthew 5:7. Galatians 6:7 says, what you sow, you shall reap. Anong tinanim mo sa kapwa mo, aanihin mo yan. Naging mahabagin ka sa kapwa mo, tumulong ka sa kapwa mo, nagligtas ka sa kapwa mo, tutulungan ka rin ng Diyos. Sa sandaling mga ilangan ka niya, ililigtas ka niya, tutulungan ka niya. At ang sabi ng Biblia,
sa aklat ng Lucas 6:38, Luke 6:38, write it down, Galatians 6:7, Matthew 5:7, and Luke 6:38, give and it shall be given unto you. Amen? Give and it shall be given unto you. Ano man na ibinigay mo, ibabalik sa iyo. Ang tanong nila sa mundo, sino ang napasaya mo ngayong araw na ito? So dapat pala araw-araw minapapasaya ka. Ang tanong ko, sino-sino ang ninasa mong makatanong ngayon sa gawain ng Lord? Sino yung mga katabi mo riyan na hindi na nakakatalong na ninasa mong pinanalangin mo at sino ka mong makatalong muli? At sino ang araw-araw na gusto mong kaligtas? At sa mga nangangailangan niya sa araw-araw ng buhay, sino ang hinahangad? Ikaw ba'y tumutulong sa kanila? You know, sympathies, ang sympathy ay hindi po pagtulong yan. May naawa ko sa iyo nang wala ka namang ginagawa, walang kabuluhan yan. Sympathy is not a help. Remember that. Ang simpatya ay hindi tulong. Ang simpatya ay hindi tulong. May tao pa mo ba rito? Kapag kumakain ako sa isang kainan, lumapit yung bata na mamalimos. Taga saan ka? Sinabi niya, ang layo ng lugar mo, nakarating ka rito. Opo, babae. Anong trabaho ng mga magulang mo nang nagbabasura po? Nag-aaral ka, hindi po. Marunong mabumasa, hindi rin po. Nanay mo, marunong mabasa, opo. Tinawag ko yung waitress. Yung kung ano yung gusto ng bata, bigyan mo siya, tapos magbabayad. Alam mo, yung katabi nating table, tingin ang tingin kasi may katabi akong marusi. Sabi ko, ano bang gusto mo? Okay na po ito. Alam mo yung bata, habang kami kumakain, yung makatingin sa akin, sabi niya, sa kinakain niya. Eh, samantalang ito ako, katapat ko siya, sabi ng bata. Ano, okay ka na yan? Opo. Nabukot ako ng konti pang pera, binabot ko sa kanyang ina to. Itong trucks na to, marunong ko ba sa nanay mo? Opo. Pabasa mo to sa nanay mo. Hello. Sino rito ang Kristiyano? Hindi Kristiyano, taas ang kamay. Be honest. I'm not a Christian. Please raise up your hands. Wala. Lahat tayo magtaas ang kamay and say it, I am a Christian. Sige, taas ang kamay. Taas. Pag hindi mo itaas, meron dyan. May problema na yan. Huwag ka magalala, matitiis na katabi mo yan. Ngayon lang naman. Sabi mo sa katabi mo, pagtiis ang manahan, ngayon lang naman. Therefore, we are all Christians. Lahat tayo. And if we are Christians, we must be like Christ. Get involved. Be involved in the lives of others. Humanap tayo ng matutulungan. Because that, humanap tayo ng ililigtas. Dahil ang ginagawa mo sa kanila ay gagawin din sa inyo ng Diyos. May tao pa ho ba rito? Next Sunday, don't just attend. And next Friday, amen, don't just attend. Bring souls. At sa panalangin mo araw-araw para sa pangangailangan ng iyong pamilya, pray for those who are in need, those who are in sick, in those who are in bed of sicknesses. Kung ano yung kaya natin na itulong sa marami, itulong natin. At naniniwala ako, dumalo kayo ngayon. Dala ninyo ang inyong first fruits, ang inyong tithes and offerings, sacrificial giving para sa radio, para sa church rental, sapagkat ayaw natin na tayo lang ang pinapagpala ng Diyos. Gusto rin natin na sa ating mga pagpapala, maging bahagi ang marami. Amen? Anong sabi ng mga politician? Mula sa bayan, para sa bulsa. Kaya meron silang pelikula, ina, anak, kapatid, tiyo, tiya, biyanan, sila-sila ang nasa posisyon, hindi na umaalis. Pero tayo hindi. Mula kay Lord, para kay Lord. Amen? Ilagay natin ang ating mga offering bakit saglit and give your best. At tapang binibigay mo ang mga the best mo, yung mga nalay, at yung mga hindi mo nakapagbigay ng the best, sabihin mo, Lord, gamitin ko po ito para sa kaligtasan ng maraming kaluluwa. Yung mga hindi pa nagbibigay ng tithes and offerings, hindi tapat, maging tapat na po kayo. Yung mga hindi pa nakapagbigay ng first fruits, magbigay na po kayo.
Alam nyo, mabita kayo, hindi sapat binigay ninyo, ibigay nyo lang muna may kasapatan. At yung mga OFW, mga kapatid kong seaman, seawoman, mga kapatid ko na katrabaho sa ibang bansa, please be faithful in giving your tithes and offerings and first fruits. Sa pamamagitan niyan, marami kang mapapasaya, I tell you. And not only that, mga kapatid kong seaman, seawoman, OFW sa ibang bansa, itayo mo ang Kingdom of Jesus Fellowship sa loob ng eroplano. Itayo mo sa loob ng barko. Itayo mo rin sa Canada, sa Hong Kong, sa Taiwan, sa Macau, sa anumang bansa ka naroon, New Zealand. Itayo mo dyan ang gawain ng Panginoon. Ay lingkod ng Diyos habang nasisira ako. Maraming nangiinis, maraming nangaasar, maraming persecution. At habang naglilingkod ako sa Panginoon, maraming problema ang dumarating sa aking buhay, maraming dumarating na problema sa aking pamilya. Limutin mong lahat ang problema yan. Limutin mo lahat ang mga persecutor na yan. Concentrate sa pagliligtas mo ng mga kaluluwa. Sapagkat habang ikaw ay nagliligtas ng mga kaluluwa, tinatayo mo ang mga gawain natin dyan ng Kingdom of Jesus Fellowship sa barko, sa aeroplano, sa anumang lugar na kinalalagyan mo, lahat ng problema mo, problema ng pamilya mo, bahala si Lord dyan. Aayusin. Aayusin ng Diyos yan. Lahat. Amen! Huwag kang papahadlang. Huwag kang papahadlang. Minsan, kung sino pa ang minamahal mo, siya pa ang humahadlang sa'yo. Kung sino pa ang kaibigan mo, siya pa ang humahadlang sa'yo. You know, sabi nga na isang kamag-anak, pumunta sila ng Amerika. Sabi na misis niya, Papa, saan tayo mag-i-stay? Meron akong kaibigan na nasa Amerika. Doon tayo mag-i-stay. Best friend niya yun. Kaya lang best friend niya yun, hindi pa siya born again. Na na-born again na siya, nagbagong buhay na niya siya. Pumunta sila ng Amerika para mag-mission. At doon sila tumira sa kaibigan niya. Pero nalungkot siya. Dahil ang best friend niya, imbis na i-welcome siya, pinirsecute pa siya. At ang sabi sa kanya, hindi ka na umiinom ng anak, ha? Hindi ka na babaero, hindi ka na lasingero. Alam mo, lungkot na lungkot siya. Ang akala niya, best friend niya, ang tutulong sa kanya, matagal siya hindi nakita, pinirsecute pa siya. Pero tumigil ba siya? Hindi. Kahit sino pa ang pumadlang sa'yo, sa paglilingkod sa Diyos, sa pagbibigay, at paglita sa mga kaluluwa, at para itayo ang mga gawain ng kayo, Jim, saan ka man naroon at ipapadala ng Diyos, huwag kang mapigilan. Amen? Amen? Hindi ito, hindi ito, hindi ito. Yung John chapter 4. Tapos na tayo niyan.